Tayo po ay manalangin. Mahal naming Diyos, gawin niyo po kaming mga handa para sa pagdating ng aming Panginoong si Jesus. Naway ang mga handog at ikaw po na binabalik sa inyo ay magiging bahagi upang mailaganap ang Ebanghelyo at magandang balita ng ang mga tao ay magiging handa din sa nalalapit ng pagbabalik ng aming Panginoong si Jesus. Gawin kaming tapat na katiwala at tagapangsiwa ng iyong mga kaloob upang ito po ay aming samot dalangin sa dakila at matamis na pangalan ng aming Panginoong si Jesus. Amen. Did you bring your 66 caliber, mga kapatid? Dala niyo po ba ang inyong 66 caliber? Buksan sa Matthew chapter 9 verses 12 to 13. Napakaganda nito, mga kapatid. Ito ang ating pag-aaralan ngayong tanghaling ito. Matthew chapter 9 verse 12 to 13. On hearing this, Jesus said, "It is not the healthy who need a doctor, but the sick. But go and learn from this means. I desire mercy, not sacrifice. For I have not come to call the righteous, but sinners." Sa Tagalog, mga kapatid, napakalinaw. Matthew chapter 9 verses 12 to 13. Datapwat nang ito'y marinig niya, ay kanyang sinabi, ang mga walang sakit ay hindi nangangailangan ng manggagamot, kundi ang mga may sakit. Datapwat magsihayo kayo at inyong pag-aralan kung ano ang kahulugan nito. Habag ang ibig ko at hindi hain, sapagkat hindi ako naparito upang tumawag ng mga matuwid, kundi mga makasalanan. Kung tayo po ay may sakit, mga kapatid, kailangan natin ang ating Panginoon. Tayo po'y manipulot upang manalangin. Isang mapagpalang umaga ng Sabado sa inyong mga bayan. Sa oras po ito, Ama, bagamat mainit ang aming pagkapaligiran, kami pinagpapasalamat sapagkat mainit ang inyong pagtanggap sa amin bilang inyong mga anak na sasamba sa inyo sa umaga po ito. Dakilan po namin Diyos, alam po namin Ama, na patuloy pong nakatingin ang inyong pong mata sa amin. Inyo pong inaalam kung ano pong aming gagawin sa umaga po ito. Batid po ninyo ang aming puso at isipan. Kung kaya kami po ay patuloy na lumalapit sa inyo at ipinagkakatiwala ang lahat ng bagay.
Amin pong pinasalamatan ng buong sanlibuong lumipas. Na kung saan ay patuloy niyo pong ipinagkaloob ang mayamang pag-iingat ng iyong banal anghel. Salamat po Ama sapagkat patuloy niyo pong ipinadarama ang iyong mayamang pag-init, pag-ibig at pagmamalasakit sa amin. Na sa kabila ng aming mga kasalanan, mga pagsalansa, ay patuloy po nandiyan kayo upang patuloy kaming gabayan sa lahat ng mga bagay na masama. Tunay na po ang mga bagay ay hindi namin kontrol. Hindi hawak namin ang mga bagay na mangyayari. Subalit alam po namin na kayo po ang may kontrol ng lahat ng bagay. At wala kaming pwedeng itanong sa inyo kung bakit. O kaya sa umaga pong ito, Diyos, pinasalamat mo namin sa inyo ang iba't ibang karanasan. Ito man po ay maganda o mabuti. Kung ito man po ay masama, ay amin pong hinahanapan ng positibong pananaw upang ang kapayapaan sa aming isipan ay manatili at hindi manatili sa amin ang kagulubihanan. Salamat po Ama sapagkat mayaman po kayo sa inyong mga pangako ni pinagkaloob sa amin. Kung kaya't patuloy po namin pinangahawakan sa umaga pong ito ang patuloy na pag-asa na nagmumula sa inyo na meron kaming kapayapaan sa lupang ito bagamat kami ay nasa sanlibutan ng magulo. Sa tanghali pong ito, Diyos, muli namin nilalapit sa inyo. Gaya po ng aming narinig at nabasa, tunay nga po Ama na meron kami mga sakit. Nais po namin ang kagalingan sa umaga pong ito. Spiritually o Diyos, alam po namin na hindi kami karapat-dapat sa inyo. Kung kaya tuwing Sabado ay nandito po kami upang patuloy po kami mangailangan ng isang mga gamot na sa matatagpuan lamang po namin sa aming Panginoon Jesus. Kaya ang aming pagsambang ito na aming iukol sa inyo ay inyo pong tanggapin at maging katanggap-tanggap sa inyo Panginoon. Nawa ang bawat isa ay makinabang, lalo higit sa tinapay ng buhay na aming marinig. Nawa'y magpapalakas ito ng aming pananampalataya. Pagkalooban po ng karunungan sa Brother Jimmy, na isa pong gagamitin niyo bilang instrumento na pagpapahayag ng mensahe. Nais ko namin naman na pagpalain niyo po siya. Gabi na makikinig, ihanda ang aming puso't isipan. Ang awit na aming mapapakinggan, maging kalagdagan sa aming expression ng aming pananampalataya. Pagpalain niyo po ang mga may bahagi. Pagpatawad po ang lahat ng aming mga pagkakasala. Ito ang aming hiling sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. Ang ating pong tagapagsalita ngayon ay isa sa matanda sa iglesia. Ang kanyang pong pangalan ay si Jimwell Paigao. Natin na siyang narinig na magbahagi ng tinapay ng buhay. At ngayon ay pakikinggan natin muli ang kanyang mensahe na pinagkaloob sa kanya ng Panginoon. At bago natin tuluyan siyang mapakinggan, okay, ay tayo po yung handugan ni Patricia Legaspi ng awit. At bago yun ay pasasalamatan muna natin ang mga nagkaroon ng bahagi at magkakaroon po ng bahagi. Chorister, si Guzman Sanchez at si Luis Noval. Scripture, Brother Ray Bersamina. Repertory, Carlito Buenape and Pastoral Eric de los Santos. Ang mga kasama ni Darlene sa pagtutulong sa piano
magkapatid na Asiel and Pauline Paigao and Mark Avalos. Pagkalooban po natin ang panahon sa awit. Patricia Legaspi. Maraming salamat, Sister Patricia. Tricia Legaspi. Okay, parehong pangalan. Happy Sabbath po sa ating lahat. Kamusta po tayo? Ako po ay hindi mabuti. Kasi kinakabahan ako. Ngayon lang ako nakaramdam ng kamay.
Kamusta po ang ating pananampalataya? Maganda yung ating lesson kanina. Ministering to the needy. Sabi ko nga sa aking klase kanina, sabi ko, okay lang na may lumapit sa akin na sabihin natin humingi ng tulong, humingi ng pera. Pero pwede namang sabihin, wag muna ngayon kasi wala pa akong pera. Balik ka sa 15 o kaya sa 16, may sweldo na. No? So, ang atin pong pangangailangan ay pagka minsan tayo kinakapos, tayo ay nangangailangan. Pero sa mga pagkakataong ito ay ang pangangailangan po natin ay ang katuwiran ng Panginoon. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo. Amin po ang hinihiling ang inyong banal na Espiritu na sa lumukob sa amin. Puspusin kami, maunawaan po namin ang mga bagay na maririnig namin ngayong tanghaling ito. Tulungan kami na mabuksan ang aming mga puso't isipan na ang aming pangangailangan ay hindi lamang sa pinansyal, kundi ang inyong katuwiran upang ang aming buhay ay maging sang-ayon sa inyong banal na kalooban. Maraming salamat sa pagdinig sa aming panalangin. Ito po ang aming hiling sa pangalan ni Jesus. Amen. Saan po ba nanggagaling ang ating katuwiran? Tayo ba ay merong sariling pananampalataya o meron ba tayong sariling pamamaraan upang tayo ay maging matuwid sa harap ng Panginoon? Ang ating pong mensahe ngayong araw na ito ay mababasa po natin sa Luke 18 verses 9 to 14. Sino po ang nakakaalam ng parable na ito? Basahin po natin sa English. Luke verse 18 verses 9 to 14. Sabi dito, "And he spake this parable unto certain which trusted in themselves that they were righteous and despised others. Two men went up into the temple to pray, the one a Pharisee and the other a publican. The Pharisee stood and prayed thus with himself, God, I thank thee that I am not as other men are, extortionists, unjust, adulterers, or even as this publican. I fast twice in the week. I give tithes of all that I possess. And the publican, standing afar off, would not lift up so much as his eyes unto heaven, but he smote upon his breast, saying, God, be merciful to me, a sinner. I tell you this man went down to his house justified rather than the other. For everyone that exalted himself shall be abased, and he that humbleth himself shall be exalted." Ano po ang napansin natin dito sa parable na ito? Dalawang magkaibang uri ng tao. Dalawang sitwasyon o dalawang pamamaraan kung paano sila manalangin. Tayo po ba, paano po ba tayo manalangin sa ating sarili? Panginoon, huwag niyo akong igaya sa kanila. Ganun po ba tayo manalangin? In this parable, the Pharisees were the most, sabi ay, influential of all the Jewish religious during the time of Jesus. Kaya kung makakita tayo minsan ng tao, ay mayabang, Pariseo yan. No? They were the most influential of all the Jewish religious sects of Jesus' day. Ano pa ang karakteristik ng mga Pariseo? They were strict. Sabi nga ay, the word Pharisee, o ang ibig sabihin ng Pariseo, sila ay the separated ones or the separatists. Bakit sila tinawag na the separated ones? Ha?
kumbaga sa araw-araw nilang pamumuhay, ito yung kanilang natural na ugali. Yung paniniwala nila na sila ay matuwid, ganun po sila. At lalo tigit, ganun din po sila talaga manalangin. So they were the strictest legalist of the day. Pag nakakita tayo ng mga tao masyadong legalistic, anong sinasabi natin? Pariseo yan. Mukhang pariseo naman, napaka-legalistic. Maraming bawal. What else? The Pharisees who pledged themselves to obey and observe all the countless restrictive rules. Masunurin sila, mga kapatid. Lahat ng utos ay kanilang sinusunod. They observe all traditions. They observe all ceremonials. They consider themselves to be the only true followers of God's law, of God's laws, God's ceremonies or ceremonials. And therefore, they felt that they were much better and holier than anyone else. Ganito po ba tayo mag-isip, mga kapatid? Mas banal tayo sa kanila. Huwag tayong sumama dyan. Baka tayo manimpluwensyahan ng kanilang mga kasalanan o kanilang ginagawa. Ganito mag-isip ang mga Pariseo. Sa sarili nila ay binabanggit na o iniisip nila na ang kanilang sarili ay tagasunod ng Panginoon. Sila lang ang mga Kristiyano o sila lang ang tagasunod ng Panginoon. Sila lamang ang nakakasunod sa utos ng Panginoon. They separated themselves not only from the non-Jews whom they absolutely despised and considered pagan or Gentile dogs, but they even set themselves above and apart from their own Jewish brethren. Paano po natin i-treat ang ating kapwa, ang ating mga kapatiran? Paano po natin sila i-consider pag sila ay nandito sa loob ng ating iglesia? Paano po natin sila tawagin pag sila ay nasa labas ng ating bahay o sila ay ating nakasalubong? Ano ang tingin natin sa kanila? Makasalanan? Mababang tao? Ang trabaho niyan ay dun sa rotonda o kaya dun sa mabini. Sila yung actually mga negosyante yan. Negosyante, mayaman. Bakit? Marami, isa lang ang produkto nila, isa lang ang binebenta nila. Nagbebenta sila ng kanilang katawan. Negosyante. Ganun ba ang tingin natin sa, huwag tayong lumapit yan. Huwag kayong makipagbarkada dyan. Bakit? Ang tingin natin sa ating sarili, mas banal tayo sa kanila. Minsan nangyayari ito sa atin sa loob ng iglesia. Na tinitingnan natin yung ating mga kapatiran na, ito makasalanan. Anong gagawin natin? Hihiwalay tayo ng upuan. Dito nga ako uupo. How about the publicans? Ano ba ang ugali ng mga publicans na ito? On the other hand, they considered by their fellow Jews to be the absolutely worst kind of characters. Ito naman ang tingin ng iba sa mga publicans na ito. Ano ba ang trabaho ng mga publicans na ito? Dahil sila inatasan, they were the tax collectors for the foreign occupier, the ruler of Palestine, as ordered by the imperial Rome. They were officially appointed Jewish tax collectors for Caesar. Sila yung mga tao na nangungutong. Sila yung tao na nag-charge sa mga nagbabayad ng tax. Dublihin ko ang babayaran mo sa tax. Magtataka ka, bakit ang laki ng tax ko? Pagkwentahin mo naman, ito lang
Sila yung mga nangungulekta ng sobra pag tayo ay nag-renew ng lisensya. Gusto mo mapadali? O akin na, bigyan mo lang ako ng ganito. Sila yung mga nangungulekta ng mga sobra. Ay, baka marinig. Sobra, yun lang. No? They were the collectors. The publicans could charge whatever they wanted to more than that for their own income. Meron silang sariling kaban. Ito sa kay Cesar, ito ay para sa amin. They were usually extortioners, cheaters, and robbers of the Jews, and were therefore absolutely despised their Jewish brethren, who considered them the scum of the earth. Pag tinabing the scum of the earth ay talagang kakaiba. Pag sinabihan kang ganon, the worst of all people. So when Jesus told this parable to compare a Pharisee and a publican, meron dalawang bagay na pinili dito na opposite. O meron ditong bagay o kaugalian na pinili ang Panginoon na very opposite. Figures doon sa dalawang tao na ito o sa dalawang uri ng tao na ito. The one was held to be the best. The Pharisee, magaling silang sumunod sa kautusan, magaling silang manalangin, ano pa, lahat ng utos ay sinusunod. Sabi nga dun sa ano ay, the countless rules ay kanilang sinusunod. Isa-isa ay kanilang sinusunod. Very strict sa kanilang rules, very strict sa kanilang batas. Sa atin po, strict po ba tayo? Minsan okay lang. They were the most righteous. They considered themselves as the most righteous, the most religious, and the most holy. Wala na bang lalagpas dito sa the most? No? The most righteous, the most religious, the most holy, the most godly of all men. Whereas the others, the publicans, the other was looked on as the worst, the filthiest, traitorous scoundrel imaginable. Magka-opposite po, no? Yung isa holy, yung isa ay pinaka-worst. Kung babasahin po ulit natin yung parable sa Luke chapter 18. Here are the parables itself kung ang pag-uusapan natin o kung titingnan natin ay ang pagkabanggit ng Panginoon. Two men went up into the temple to pray. No? Dalawang tao pumasok sa loob ng iglesia, sila ay nanalangin. Anong panalangin ng isa? Panginoon, ako'y nagpapasalamat na hindi ako kagaya ng iba diyang tao diyan sa tabi ko. They were robbers, extortioners, what else? Unjust, evildoers, adulterers, or even specifically talagang binanggit niya, or even as this publican. Lord, I fast twice a week or even thrice a week. I faithfully give tithes and offerings more than kung ano yung nasa akin. I give offerings. I give 1/10 of all that I get. No? Kung ano yung napunta sa kanya, talagang kukwentahin niya, ay, may 50 cents. Kailangan bigay natin yung 50 cents. Walang labis, walang kulang. Pag piso, magkano ibibigay natin tithes? Sa piso? 5 cents? 10 cents. Pag offering, magkano ibibigay natin? 10 cents din. Meron din sobra. Pero itong policy na ito, pag nagbigay siya, 10 talaga.
10 cents plus 10 cents na offerings, 20 cents talaga ang kanyang bibigay. Bakit? Sumusunod siya sa utos ng Panginoon. Yun ang ibibigay natin. Yun ang kanyang panalangin. Paano naman manalangin yung isang tao paano siya nanalangin yung isang tao na pumasok? Or the publican? The tax collector stood at a distance. Medyo hindi kung nandito yung altar, nandito yung Pharisee, yung publican ay nandun lang banda sa bandang likuran. Doon siya nanalangin. And he would not even lift up his eyes to look toward heaven. No? Anong itsura niya? Nakayupo siya. But he begged upon his breast and said, God, be merciful to me. I am a sinner. Nare-recognize po ba natin yung ating sarili na tayo ay makasalanan? O tayo ay nananalangin na Panginoon, sana ay hindi ako kagaya ng mga taong ito? Do we recognize ourselves as a sinner, the worst sinners of all men? In this parable, Jesus said to those around him, I tell you the truth that this man, sino ang binabanggit dito ng Panginoon? This man, the publican, rather than the other, went home justified before God. Kung kayo ang bibigyan ng pagkakataon na i-evaluate ang dalawang ito, sino ang mas matuwid? Yung nananalangin at sumusunod sa kautusan o yung publican na nagre-recognize ang kanyang kasalanan? Siguro may pipila ito, mabait ito, manapapanalanginin, matulungin, nagbibigay ng tithe, nagbibigay ng offering. But God, sabi niya, I tell you the truth that this man rather than the other went home justified before God. For everyone who exalts himself will be humbled, and he who humbles himself will be exalted. Now, which one of these two men did Jesus say was actually justified before God? Sino ang mas matuwid sa dalawa? Yun ang pagpipilian natin. Pharisee o ang publican? Sino sa atin ngayon na makapagsasabi na ako ay isang publikano? Taas ang kamay. Pupunti lang. The Pharisees who appeared to be so righteous and holy, and who no doubt felt that he was a very righteous and good man. But on the tax collector, the sinner who was despised by others, who apparently even despised himself, who felt so ashamed of himself that he wouldn't even lift up his eyes to heaven, but simply begged, God, I am a sinner, have mercy upon him, or have mercy on me, forgive me sa aking mga kasalanan. Ganito po manalangin ang taong makasalanan. They need God. They need help from God. So often, sometimes, meron tayong pagkakataon na tayo ay parang hinihingi natin o hindi tayo humingi ng tulong sa Panginoon. Kaya ko to. Kaya kong gawin ito. Hindi tayo lumalapit sa Panginoon. Panginoon, ako'y makasalanan. Tulungan mo ako. God's way of looking at things is very different from ours. The way we look at others, magkaiba o kakaiba ang pagtingin ng Panginoon sa tao kaysa tayo ang tumingin sa ibang tao. Although the publican's sins were undoubtedly many, sabi nga ay the worst of all men. Because of his honest and humble confession and recognition of the fact that he was a sinner, ito lang po ang kailangan natin gawin. Confess our sins, recognize that we are sinners, and the one who needed God's help
sabi ng Panginoon, He was the one who left the temple justified that day. So ang panalangin natin ngayon mga kapatid, nawa po, patawarin ako at nire-recognize ko ang aking sarili ngayon na ako'y makasalanan, kaya ako'y nangangailangan ng tulong ninyo. At paglabas ko ng iglesyang ito o ng simbahang ito, ako po ay magiging matuwid. At nangangailangan po ako ng inyong katuwiran. Hindi kagaya ng Pharisee, who was so proud of his own goodness and his own righteousness. No? Masyadong mataas ang tingin sa kanyang sarili. That he didn't even think he needed God's help at all. Kasi pag iniisip mo na yun ka, hindi ka na nangangailangan. Pag iniisip mo sa iyong sarili na, ako'y banal, hindi ko na kailangan ng Panginoon. Hindi ko na kailangan ng katwiran ng Panginoon. Banal na ako. Sumusunod ako sa utos. Gumagawa ako ng mabuti. Nagbibigay ako ng tithes. Nagbibigay ako ng offerings. Lahat ng policy ng church, aking sinusunod. Pero paano po tayo tumingin sa iba? This Pharisee, he probably felt that he was doing good. Or he was doing a good things to God para makahingi siya ng favor sa ating Panginoon. Or iniisip niya na by doing good, I am honoring or giving a favor to God through my prayers. Na-honor o nagbibigay pa ba tayo ng favor sa Panginoon sa pamamagitan ng ating panalangin? O ang ating panalangin po ba ay kagaya ng Pariseo o kagaya ng publikano? In the sight of God, self-righteous religious pride, kagaya ng Pariseo na ito, is the greatest and worst of all sins. Mahirap pala maging proud masyado sa ating sarili. The greatest and worst of all sins. Kaya isipin po natin, mataas ba ang aking pride? That hypocritical, sabi nga ay merong binabanggit na meron tayo pagkaminsan na attitude na holier than thou. This attitude causes people who are self-righteous to despise and look down on others who they don't consider as holy or pure or faithful. Kasi yung iniisip natin, pag tayo ay nandito sa ganitong katatayuan o kalalagayan, holier than thou, ang nakikita natin iba, sila ay makasalanan. We look down sa mga tao na sa isip natin, kayo yung mga makasalanan. When people get this way, others usually find them to be the hardest, most narrow-minded, and intolerant folks they ever met. No? Pag ito ang attitude natin, wala na sa kanilang idea. Pag naisip nila, ito ang tama, ito ang gagawin, ito ang tama, mas tama ang iniisip ko, hindi yung sa inyo. Holier than thou. Ganito po ba tayo mag-isip? Hindi na bukas yung ating isipan sa ibang idea. Because instead of loving, pag tayo ay mayroong pride sa ating sarili, pag mataas ang ating pride, iniisip natin na tayo ay mas matuwid sa kanila. Instead of loving, forgiving and understanding others, anong nangyari po? Pag tayo ay mataas ang pride, they are always criticizing others. They judge others people and condemning folks who don't do all the good things that they do. No? Ganun yung tingin natin sa kanila.
Nakikriticize natin sila, oh, mali ang ginagawa mo. Oh, hindi yan tama. No? They judge others. They condemn others. Hindi kayo gumagawa ng mabuti. Hindi tama yung ginagawa ninyo. Dapat ito ang sundin natin. Ito ang sinasabi ng Panginoon sa atin. Ito ang sinusunod natin. Sumusunod ako ng lahat ng kautusan. Pero ikaw hindi. Kaya hindi dapat ikaw maging isang leader. Bakit? Makasalanan ka eh. No? Marami kang kasalanan. Huwag po nating isipin ang ganitong attitude. Holier than thou. At kagaya po ng binasa ng ating kapatid sa Matthew 9 verses 12 to 13. Let's start from verse 10. When the Pharisees saw Jesus sitting down and eating a meal with many publicans and sinners who came and sat with him, they were enraged. Yung mga Pariseyo, no? Nagalit sila. Nakita nila, oh, yung Panginoon, nakikikain dun sa mga publicans, dun sa mga sinners. Nakikiupo siya dun. And asked his disciples, how can your master eat with unclean publicans and sinners? Ganito sila tumingin sa mga tao, mga makasalanan. But Jesus answered them, you need to go and learn what this means. I desire mercy and not sacrifice. In other words, what he was saying was, sabi nga doon sa na ang publicans o ang Pariseo na bagamat itong mga publikano na ito, mga publicans na ito, sila ay kasama ng Panginoon. Sila ay nangangailangan ng tulong. Anong sabi ng Panginoon? I would rather see you have love and mercy. Love and mercy. And not just your dutiful keeping of the law and making of sacrifices. Kahit ikay nagbibigay ng tithes kada Sabado, kahit ikay palaging nagbibigay ng tulong sa ministry, pag ganito ang iyong kaisipan sa ibang tao, sa inyong kapatid, hindi ito katanggap-tanggap sa Panginoon. Ano ang nais ng Panginoon sa bawat isa sa atin? Love and mercy. Mapagmahal, maawain. Minsan pag dumada kami dyan sa Makapagal o kaya dito sa May Molino, marami dyan nanghihingi. Minsan anong ginagawa natin? Namimili tayo ng bibigyan. Tapos, ito napakalakas naman, nanghihingi pa. Tapos pag may lumapit na matanda na medyo ugot-ugot, ay bigyan natin ito. Sabi nga ng isang professor sa MAC, sabi niya, hindi inuutos ng Panginoon na piliin niyo kung sino yung inyong bibigyan. Ang ating obligasyon ay tumulong at mahalin sila. Magbigay tayo, maging sino ka man. Di ba, Dayan? Hindi tayo mamimili ng bibigyan. Pag may lumapit dito, anong gagawin natin? I-interview natin. May sulat, ako po ay humihingi ng tulong, ang aking anak po ay ganito, na-admit o kailangan ng tulong mga anak ang aking may bahay. No? Sasabihin natin, luma na tong sulat mo. Nung isang taon pa to kasi nakita mo, 2018. Ay hindi napansin pala naman, hindi na bago yung 2018 pala. Anong gagawin natin? Ay, sorry Paano tayo tumulong? O ano ang magiging treatment natin sa kanila? Kailangan natin na ipakita yung pagmamahal sa ibang tao, sa ating kapwa, sa ating kapatiran, yung ating pagmamahal at yung ating mercy sa kanila. Not just your own dutiful keeping of the law. Sabi ng Panginoon, I'd rather you give love to others than to just be so self-righteous and condemning. Paano po tayo magbigay? Sabi nga nagbibigay, tumutulong tayo pero ang dami pang sasabihin.
Tumutulong tayo. O ito, gagamitin mo ba talaga to? Saan mo gagamitin to? Baka naman ito humihingi ka lang ng tulong. Ipang-drugs mo lang. Paano ba tayo tumulong? Bibigyan natin ng card para may pang negosyo. Tapos makikita mo wala na yung card, ibinenta na rin ba? No? Sasabihin natin, pang susugal mo lang yan. Huwag na. Jesus told them to their faces dun sa mga Pariseo, "Truly I tell you," sa Matthew 5:21 verse 31, "But truly I tell you, the publicans and the harlots will go into the kingdom of God before you." Ikaw kaya ang sabihan ng Panginoon, mas makakapasok pa ito kaysa sa'yo. And he even told his own disciples, sabi niya sa mga disciples sa Matthew 5:20, "Truly I tell you, unless your righteousness surpasses that of the scribes and the Pharisees, you will certainly not enter into the kingdom of heaven." Unless your righteousness surpasses that of the scribes and of the Pharisees, hindi ka makakapasok sa langit. No? In other words, unless you are better than they are, you'll never get to heaven. And the only way that you can be better than they, ano sa palagay nyo? Paano tayo makakarating? Sabi ng Panginoon, unless your righteousness surpasses that of the scribes and Pharisees. Ano bang kailangan natin para masurpass sila? Anong kailangan natin? To have Christ's righteousness. Hindi ang ating sariling katwiran o hindi yung ating iniisip. Hindi natin sasabihin na ako'y sumusunod sa utos. Ako ay nagbibigay ng lahat. Ako ay tumutulong. We need Christ's righteousness. Not your own, but Christ. And because of the Pharisees were as good as anyone could possibly be, yun ang natural nila . No? Yun ang natural nila. Sumusunod sila sa kautusan, oo. Tama sila doon. Sumusunod sila sa kautusan. Pero sa papaanong paraan? Paano sila tumingin sa ibang tao? Sumusunod ka nga, pero mapagkutya ka naman. Ay, ang ano mo. No? Di bali na. God's idea of righteousness is not the supposedly sinless perfectionist. Meron minsan tayo, bakit ang ikli ng damit mo? Dapat ganito. Lapas tuhod. Ang ikli ng damit nyo. No? Ay dapat yung mga buhok nyo ay mga ganito. Huwag mong pagugupitan, dapat mahaba. God's idea of righteousness is not the supposedly sinless perfectionist, but the pitiful, hopeless, humble, sinful sinner who knows he needs God. Yung mga taong nare-recognize nila yung kanilang sarili at alam nila sa kanilang sarili na kailangan nila ang tulong ng Panginoon. Kailangan nila ang katwiran ng Panginoon. Those are the ones He came to save. Ayon sa ating binasa. For I came not to call the righteous, but sino? The sinners. Ito ang kailangan natin sa araw-araw. Hindi yung sasabihin natin, ako ay nagbigay ng tithe, check. Ako ay nagbigay ng offering, check. Ako ay tumulong, check. Ako ay nangutya, check. Perfect. Perfect score. Paano mo ba tayo mag-check? Lahat. Ako ay nangutya, ako ay
Ano pa? Namansin. Ako ay nagsalita, pasosyal. Check lahat. No? Check lahat. Okay? So, ang Panginoon ay tumitingin o hinahanap niya yung taong mga makasalanan na nire-recognize niya yung kanilang kasalanan. Ay, hindi yan sumisimba ng Sabado. Laging nandun sa trabaho. Laging nandun. Bakit natin sila iniisip o bakit natin sila pinupuna? Bakit hindi natin sabihin sa sarili natin, Panginoon, ako'y makasalanan din. Ako'y nangangailangan ng iyong katwiran. Ako'y iyong patawarin. They have their own time to talk to God. Meron silang time para humingi ng tawad bagamat sila ay makasalanan. Kagaya ng publicans. Sabi ng Panginoon, they are the one who were justified by God, not the Pharisees. God's idea of goodness is godliness. A sinner who knows he needs God and depends on Him for salvation. Ano bang iniisip natin ngayon? Pagkain? Mag-alas 12 na. Sabi ko maikli lang pero napahaba. Not the self-made, self-righteous, hypocritical Pharisees who think they can save themselves by their own goodness. So ngayon, papipiliin ko kayo. Alin ba ang gusto natin o alin ang pipiliin natin na maging? O alin ang gagayahin natin? The Pharisee or the publicans? Ang kasagutan ay nasa atin po, mga kapatid. Happy Sabbath to everyone. For our closing song, let us stand and sing Holy Thine, hymn number 191. Panginoon naming Diyos, sa paglabas po namin sa bulwagang ito sa inyong banal na sambahan, amin pong hinihiling ang inyong katwiran na kami inyong puspusin. Gawin niyo po kami mapagpakumbaba sa aming mga sarili. At gawin niyo po kami mga lingkod ninyo na naglilingkod sa inyo ayon sa inyong kalooban.
At amin pong inadalangin, Panginoon, ay makita sa amin ang katwiran ng Panginoon. May bahagi namin ito ng may pagmamahal at may pagmamakaawa sa kanila. Nawa, Panginoon, ang aming kaugalian na mataas, dalangin namin na kami inyong patawarin. Tulungan kami na mamuhay, na makikita sa amin ang karakter ng Panginoon. Salamat po sa pagdinig sa aming panalangin. Ito pang aming hiling sa pangalan ni Jesus.